yung shake. Yan guys, ang boses. Gusto mo ng shake? Sige, kunin mo. Ay, ano dito? Bariya-bariya? Ma'am, may nakaula pa po. Sige lang po, sige lang po. Nice. Ay po. Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. So for today's vlog, ayan, madilim ba? Sige. For today's vlog, kakagising ko lang. Ang sakit sa mata, ang sakit sa mata. Masakit sa mata guys. Nandito tayo sa Cam Norte. Dito sa Calaguas Island Resort. Tapos yung mga kasama namin sila. Kanya-kanya silang room. Tapos dito naman, gamit. Tapos masakit sa mata. Promise. Ang pula ata ng mata ko. Kakagising ko lang. Kasi pagod sa biyahe. Tapos magsiswimming na daw. Kaya. Tapos lilibutin ko kayo. Tara. Nandun na daw sa dagat. Samahan na tayo. Sabay na tayo. So yan guys. Ikaw hawak na ka. Ayun si Cesar ulit. Si Cesar na naman? Ba't si Cesar na naman? Vlog takeover muna tayo. So ito guys, ako muna magiging si Don Garps. Wow! Ayun ang daming tent. Isabay mo yung tent. Yan, tent. Tent. Yan. Ang pula ng mata ko, be. Ang sakit na, ang sakit pa ng mata. Kakagising ko lang, tapos sobrang init. Naghapbat ulit ako. Magkano kaya? 600 po. 600. Libre mo. Oh, umuputok pa yung ubo nito. Ang ganda mga Sige, cottage, oh. Pwede dyan nga matulog. Lagyan lang. Kaya pwede naman talaga dyan. Ba't ipakita mo, be? Ay, papakita. Ba't di nakikita sa na, Bakit? Oh. Ay, si OA. Ayan. Ganda dito Pakita mo guys. yung ano. I love Calaguas. May-zoom ba yan? Hindi, i-zoom ko na lang pag edit. Nalit mo na lang. Ang ganda, be. Ito. Yan ko Ang muna. layo. Montage Ano ko muna. to? Sige, sige. Go. Montage ko I-ano muna. mo sila. Para siyang mini Boracay. No? Ganda dito guys, sa totoo lang. Ito yung recommend tong island, kaso nga lang ang kapangitan nga lang, ang ilaw dito 6 to 6 PM to 6 AM, di ba? Yan, yung kuryente Yun ang dito init kasi. dito. Ay, yung ano? Yung kuryente. Yung kuryente dito 6 to 6. Oo, yung kuryente kasi generator dito guys. Tapos kanina pa ako walang wifi, walang ano. May marang piece, piece wifi. Kaso 102 102 hours. Oh my God. Diba? Kaya hindi ako nag-connect. Mas maganda San Pascual 5 pesos. Grabe sa mas maganda. Hindi, maganda dito guys. Maganda dito dahil. Yung wifi lang, yung presyo lang. Yung presyo lang kasi guys, 2 hours yung biyahe namin sa bangka papunta dito. Tapos ilang oras, 3 hours naman yung biyahe simula sa Legazpi hanggang sa Daet. Tama di ba? Daet. Oo, Daet. Tapos nagbang. Ganda guys, oh. Kaya guys, ang masasabi ko lang ay live your life to the fullest. The fullest. Ibibigay ko na kay Kat. Okay. Yan guys, ang ganda. Yung bundok. Ang ganda dito guys. Mag-volleyball ka. Wala man bola. Ayan sila Justine. So guys, magsiswimming na po sila. Parang ako hindi ako kasali Hoy guys, marunong na ako lumangoy. Ay isang beses pa lang. Yung lampas sa ulo ko. Kaya ko na yun. Pinalas. Tinasikaso!
Ganda! White sand, oh. Parang Boracay. At ang artista namin for today. Bagong gupit ang artista namin for today. Kano bili mo ng car? Guys, ang linis ng dagat. Grabe. Ayan sila kaya mix. Dali natin sa water pero hindi siya pwedeng mabasa dahil hindi ko pa ito natutry basain. Tapos wala man siyang case. Kailangan meron siyang case. Tara. Guys, marunong na ako dun sa tubig na lagpas sa ulo ko. Pero nakakangalay. Nakakangalay. Siyempre, natuto pa lang tayo. Kailangan dahan-dahan lang kasi hindi pa tayo masyadong marunong. Baka maging kwento tayo. Gusto sana mag-snorkeling. Kaso nga ni. Hindi pa ako parang nagpapanik pa ako pag humihinga dyan sa Ito nagpapanik. Ewan ko, mali ko ba? Hi guys. Ang sarap dito guys sa Calagua. Nandiyan mo yung cellphone mo? Nandiyan yung cellphone ko, nakita mo? Saan? Ayun sa may chinelos ko. Papapicture sana ako. Sarap! Mamaya. Sarap! Namumula ka na, be! Mistiso eh. Mistiso. Ayun, ang dami ng maliligo. Guys, ayan yung sunset dito. Ang ganda. Pero mas maganda siya sa personal. Sarap. So guys, ayan na, wala na yung sunset. May drone sila. Babalik muna ako kasi may kuryente na guys. Magcha-charge ako. Calagwas. Ayan, pwede mag-rent ng fins. Fins. Kakarating lang namin dito guys kaninang magtatanghali. Kaso nga nagpahinga. Kaya hindi ako nakapag-vlog dahil pagod sa biyahe ang mga farsan. Mag-charge na. So guys, nandito na ako sa room. Inon ko na yung aircon tsaka lang sa ilaw.
Naghanap ako ng saksakan. Walang saksakan sa loob. Meron kasi doon sa may side table. Kaso wala siyang, as in, tinakpan talaga siya kasi wala siyang saksakan. Baka sira, ganyan. Kaya hindi tuloy ako makacharge ng phone. So, pabili ako doon kasi, kaya sana ako bumalik dito para bumili ng, kumuha ng pera para bumili ng avocado shake. Favorite natin yun eh. Mamaya na akong mag-connect sa piso wifi. Ayan. May nakita ko ditong maganda-gandang avocado. Ito na guys, yung ating avocado shake. Ayan. So yan, balik na tayo sa room. Dahil maghahanap pa tayo ng saksakan. So, ayan guys, kakatapos ko lang po maligo. Ayan, at punta na tayo doon. So, kailangan ko ng ilaw ng phone eh, kasi, ayan, pero maganda pa rin naman. Ang ganda. Lalo yung mukha ko kasi hindi yung nakikita. Kawawa naman kayo. Char! Joke. Ayan, mag-charge kasi ako doon sa kabila. Ano kaya kung mag-connect na ako sa wifi? Pwede naman, diba? Why not? Pa-connect po. Ayun, 100. 100. 2.5. iPhone ma'am, Android. iPhone, pag iPhone ba, mas mahal? Ano ma'am, mas may extra process lang po siya. Ah, sige. Ikaw na mag-connect. Sige. Ayun, talaga yung charger mo. Cute. Tapos ma'am, wait nyo lang po yung portal natin. Tapos, Doon sa voucher na violet ma'am, pa-import lang po nitong phone. voucher. Ay, ito voucher. Okay. XTEACG. So, eto guys. Connected na tayo. Let's go! Madilim. So, yan guys. Dinner na daw po. Videoan muna natin yung foods habang wala pa sila. Wow! Ay, ito yung ano. Hindi, yung inihaw. Tapos, Bicol Express. And then, alaing. Nakikita ba? Madaling kasi. Ang laki! Ang laki ng isda. Oh. Ano siya, diba? Anong sirain eh? Si Bubog. Char. Ano siya yan? Ah, yellow pin. Favorite ko an. And then, watermelon. Asa na sila guys? Para makakain na. Inapod na? Yan guys, medyo diet, laing, tsaka yung inihaw, konting Bicol Express, and then isda na inihaw din. Lafang for the brown rice din eh. Kain po. Ayan. Lutan. Sige lang, hindi mo naman. Okay. Wala ka. Kami kalamansi na. Kaya kayo? Ayan. Ay, wala nagkaligos pa lang kamo. Kanina, nauna kami. Ito ka sige. Flash mo. 2,000 years later. Morning guys. Kakagising ko na. At kagabi nakatulog na ako. Hindi ko na nakuha yung phone ko sa
Ang sakit ng mata ko. Ay, oo nga, ang sakit ng mata ko. Sa pinachargean. Nagpa-charge kasi ako kagabi. Hindi ko na nakuha yung cellphone. Kaya kukunin ko pala ngayon. Tapos dala ko na yung battery kasi magpapa-charge din ako. Pag kakuha ko ng phone. Ayan. Wait lang, nagbe-breakfast na sila doon. Pero wait lang, kunin ko muna yung phone ko kasi nami-miss ko na yung phone ko. Char, birthday kasi ngayon ni Mama. Babatiin natin at magsisend tayo ng panghanda doon. Diba? Happy birthday, Mother dear. Ayan. Ang zagat. Nalobat yung isang battery na nakalagay tapos pinalitan ko. Hindi pa naman siya lobat kasi green pa. Nasa ano pa 30 ata. Tapos biglang nag-power off. Lobat na ba yun? Tapos sabi ko nga, magpapacharge ako. Nakalimutan ko, wala na palang kuryente. Kasi gabi lang pala yun, 6 p.m. to 6 a.m. Ang oras na ito, nakuha ko na yung phone, 7:31. Ay, mag-almusal na nga lang tayo. Guys, kumuha na kami ng mga pinacharge. Hi guys. Gusto mo ng shake? Wala akong boses. Gusto mo ng shake? Yung barya, kukunin ko yung barya. Sige ko rin. Ay, ano dito? Barya-barya? Ay, Magkano bilhin mo ako? Ma'am, may nakaula pa po. sige lang po, sige lang po. Nay, cancel na ako. Paalis na Palit na po yung bangkali. Basta, answer. Uy. Fish. Adobo. Chicken. Ay, may wings pa. Wings. Hindi, meron dito. Meron pa dyan wings. Wings daw sa kanya madami. Lima, yan. Sige. Julby. Go. Gusto ko rin mag-join kay Justin. Yeah. Chicken. Parang Ikaw nagkagkano ako? Bako, si Manay. Ito, sigurado ko. Yan. Oh, thank you. Gusto mong kasama na taon na kayo sila. So yun guys, tapos na kaming kumain at ayan, may mga fifon. Tapos na kaming kumain at mag-end na ako ng vlog kasi mamaya gusto magpapahinga din. Busog ako. Busog. Mamaya mag-island hopping kami. So next vlog naman yan. Abangan nyo yun guys. Panoorin nyo. Baka hindi nyo panoorin. Panoorin nyo. Saka ko na kayo lilibot kasi, mamaya na kasi ang init. Saka, ang style nito guys, para siyang Boracay kasi mahaba din yung lalakaran. Pero tahimik dito. Tapos madami pa daw dito mga island na hindi pa na-explore. Mga hindi pa masyado na-explore. Parang, kumbaga kung hindi pa lang yung nakakapunta. Parang Virgin Island. So, yun guys, abangan nyo sa 12 na doon ako. Hindi ko lang alam kung anong araw ako makakapunta talaga doon kasi 11 kami dito aalis. Bukas kami aalis. So, baka bukas ng gabi. Kasi nga, yung sasakyan namin, mag-iiwanan na ako doon sa Bato, sa Kamsur. So, baka mga 11, ganyan. 11 nandun na ako. Bukas, bukas kasi 11 bukas. Mga gabi ganyan. So, mag-chat na lang ako kay Badet para naman aware siya na nandun na ako ganun. So, yan guys, abangan niyo yung mga gagawing vlog namin doon ng Team Pahuway. Kasi matagal ko na sila hindi nakasama. So, yan, shoutout kay Tilo. Nag-message, nakita ko kasi si Tilo sa grabe yung pawis ko, no? Ayun, no? Putik yan. Kaya para akong naliligo na. As in, ang init dito guys. Pag ganito lang naman kasi wala nga dito, kuryente. Pag lang, pag gabi. Ganyan. Okay, pag gabi. Kasi kagabi, sobrang lamig din naman ng aircon. Tinsya sa akin si Tilo. Miss niya na daw ako. Okay, puntahan natin si Tilo. Shoutout sa kanya at sa Team Pahuway. So, ayan. See you. Shoutout sa mga sponsor, sa mga viewers, sa lahat ng silent viewers. So, ayan. Love you all. Bye-bye.